Love to use finger. Siguro pagkasabi. Put some primer, so I will use this. I swatch it already. Inday Chambonita give this to me. Inday Chambonita. So this is the LA color. So first I will use this one today. So I take it off already because I swatch it. So as you can see, I take off the cover.
pink na pink. Na ano. Oh! Grabe! Pigmented siya, weh. Ayoko nang gumanon. Wala, grabe, pigmented niya. Ito. Ganda no. Ganda naman. So, i-try natin siya. Takpan. So, ganito na siguro lang siya. Grabe, na-shock ako dun sa ano, napaka-pigmented niya, grabe. Nga pala, yung ilong ko no, nawala. Yung ilong ko nawala, guys. So, lagyan ko yung ilong ko ng ano. Natawa naman ako sa ano sa sinasabi ko, nawala ang ilong ko. Itong ano, pang contour. Kita nyo? Kita nyo ba? Ito. So, isang catrice at saka isang ito. So, hindi po siya open. Tignan natin siya. So, I will mix these two. It's both nude. Binigay ng dalawang lip liner. So, I think I will use the other one. This one.